Yo! What's up again mga kakusot, mga karpintero at mga karpintera, and you're now watching here again in our channel Karpintero Pinoy TV by GCS Sudol. So and guys, for today's vlog, dyan naman tayo sa Arca South, dyan sa Avida, Vireo. So unang project natin to sa Avida, Vireo. So kailangan mapaganda natin and kailangan masatisfied ang ating client. So and guys, ang pagkagawa niya nga pala is CR cabinet, wall accent, closet, TV rack, ceiling works, and repainting works. So, ayun guys, tsaka yung kitchen extension and backsplash niya. So, ayun guys, ang client natin is galing rin sa ibang bansa. Siya rin siyang OFW. So, wala na naman siya sa Pilipinas, kaya sa atin niya ay pagkakatiwala ang kanyang unit. So ayun guys, samahan nyo ako at simulan na natin to. Baka simulan pa ng iba. Painintay nyo. Let's go! So ayun guys, proceed na tayo sa ating disenyo. So ito nga pala ang ating FB page. Pwede nyo kami message dyan. Sa mga hindi pa po nakapag-follow na po kayo. At dyan po natin pag-usapan lahat. At ito naman ang ating YouTube channel, no? Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na kayo na sa ganon. Is updated kayo sa mga bago. Andito po yung mga proyekto natin. Na-upload po natin lahat dyan. So manood kayo para makakuha kayo ng idea kung sakaling mag-meet tayo. So dyan lang kayo kuha. Kapag may nagustuhan kayo, pwede natin gawin ulit yan. So proceed na tayo sa ating design. So ayun guys, ito yung magiging design niya. So studio type yung kanyang unit. So ito yung gagawin natin. Meron tayong TV rack dyan. Meron tayong desk with 4 drawer. And meron tayong wood accent dito. Fluted panel. And fluted partition with console table. Meron tayong mirror dyan na buo. And meron tayong closet dyan. And syempre meron tayong kitchen extension dyan. So ayan, kitchen extension. And may pinahabol siya sa atin. Ito yung kanyang CR cabinet. So ayun guys, simulan na natin to. At baka simulan pa ng iba. Ano pa hinintayin nyo? Let's go!
So, and guys, nakita niyo ba kung gaano kalaki ang pinagkaiba simula nung una hanggang sa ngayon. So, ayun guys, no, napakalaki na yung changes at naging maliwalas at naging maganda ang kanyang unit at naging malaki pa tignan dahil doon sa ating mga ginawang proyekto para sa kanyang condo unit. So, ayun guys, no, sa mga taga Arca South, Avida, Vireo dyan, no, message lang kayo agad sa aming FB page. Dito lang yun sa GCS Woodworks, or else pwede rin kayo sa aming backup page dito lang sa GCS Woodworks and Fit Out Carpinterong Pinoy TV backup page, or else maaari naman kayong bumisita mismo sa aming wood workshop. Sa ganun is makita nyo rin ang ating model unit na ginawa para sa inyo. Pwede naman kayo, isabol naman yan, GCS Woodworks and Fit Out, at makakarating kayo dito sakto yung punto sa ating gawaan. So sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, no, please like, share, and subscribe. Please click notification bell below para updated kayo lagi sa mga bagong videos na ilalabas natin. So marami pa at meron pa tayong mga ilalabas na mga video na ginawa natin. So pasensya lang kasi medyo busy pa, kaya ganun ang upload natin is hindi sunod-sunod, pero darating tayo dyan sa mga proyektong ginawa namin at napaganda natin. Siyempre, i-upload natin yan at sa ganun is mapanood naman ng lahat. So, ayun guys, maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik at sa patuloy na panood ng aming mga videos. At sana patuloy nyo kami subaybayan kung kayo magsaka dahil marami pa tayong ipapakita. Nagawang Pinoy, tatak Pinoy yan ng Carpinterong Pinoy TV by GCS Woodworks. So, ayun guys, maraming salamat sa lahat ng OFW sa buong mundo at sa lahat ng karpintero sa buong mundo. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Break it down.